natin na kay buti't ligaya, pagkakaisa sa bayang pinagpala, bansang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay nito. Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hiniya, ang bayang masika sa mabubuting gawa. Diyos ang sandigan, MCGI. Anong sarap na magkasama sa kapatiran, tunay ang kalinga. Nililiwanag na sa mundong nadiringlan, Ipinapahayag sa Diyos ang karangalan. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin patunay ito. Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hiniya, ang bayang
Kailan kaya makikita ganap na kasagutan? Akala ko sa pagkanta lubos ko nang malalaman bagay na nung ako'y bata hiwaga ng buhay. Ngunit ngayon'y naunawa lawak ng iyong kabutihan, pamana mo'y sa langit pa magliliwanag ng tunay. Kay sarap mabuhay ng kasama ka, may hirap man ay di alintana. Sa puso ko ay mayroong pag-asa, sa iyong paraiso ay isasama. Do'y di naluluha pa, ligaya ay walang hanggan. Kay sarap mabuhay ng kasama ka, may hirap man ay di alintana. Sa puso ko ay mayroong pag-asa, sa iyong paraiso. Kay sarap mabuhay ng kasama ka, may hirap man ay di alintana. Sa puso ko ay mayroong pag-asa, sa iyong paraiso. Ay isasama. Makakapiling ka. Ikaw ang liwanag pagkatapos ng ulan. Ikaw ang umaga ng gabing nagdaan. Ikaw ang nagtakda ng simula't katapusan. May tangan ng ngayon at kailanman. Ikaw ang pag-ibig na hindi magwawakas. Ang ilaw at patnubay sa liko-likong landas. Ikaw ang tagsipon sa panahon ng taglagas. Pagsuyo mo'y busilak at wagas. Ikaw ang
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Tayo po'y sama-samang manalangin. Ama namin na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, kami po'y dumudulog sa iyong paanan, bawat isang kumikilala sa iyong kapangyarihan. Nauna sa lahat, tumatanaw kami sa iyo ng utang na loob sa patuloy mong pagbibigay sa amin ng buhay at lakas na kami ay nakakatawid sa panganib. Salamat sa pagkakataong ipinagkakaloob mo na kami ay makapagpatuloy pa ng aming mga paggawa. Ama, humingi kami ng awa na sana tulungan mo kami sa panahong aming kinabubuhayan na laganap ang salot at sari-saring kasamaan. Wala kaming ibang malalapitan na alam naming makasasaklolo sa aming mga bangkalagayan, kundi ikaw ang kinikilala naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, na may-ari ng aming pangkabuhay. Ama, maawa ka po sa amin. Wala kaming ibang masusulingan na alam naming ligtas na lugar, kundi sa lilim ng iyong kapangyarihan. Kaya pakiusap namin sa iyo, pakibakuran mo ng iyong pagmamahal ang aming mga sambahayan, malayo sa lahat ng kasamaan sa aming kapaligiran. Tulungan mo ang bawat namiminuno sa mga bansa na matutong lumingap at magmalasakit sa kapwa. Bawat isang may kapangyarihang mag-abot ng kanilang maitutulong. Ang bawat frontliners na nagsisikap maganap ang kanilang tungkulin alang-alang sa kapwa. Kahabagan mo silang lahat. Tulungan mo ang bawat isa na ang layunin ay makapagmalasakit sa kapwa at makagawa ng mabuti. Na sa panahong ito, sana mag-udyok sa aming mga puso na mga nilikha mo kung papaanong makakasaklolo sa mga nangangailangan upang maganap namin ang kalooban mo at makamit namin ang awang nagmumula sa iyo. Bahala ka na po sa aming mga kaliitan. Titiwala kaming ikaw ang Diyos
na may kapangyarihang sumugat at magpagaling. Sa mga walang pambili ng gamot, ikaw ang aming laging pag-asa. Sa'yo namin nilalagak ang lahat ng aming mga kabalisahan sa buhay. Bahala ka na rin umaliw sa bawat isang nagdadalamhati, nanaulila sa kanilang mga mahal sa buhay. Huwag nawang mawalan ng pag-asa na makasumpong sanang palagi ng kapayapaan sa paglilingkod sa iyo at pagkilala sa iyong kapangyarihan. Umaasa kami higit pa sa aming masasabi, ipagkakaloob mo bawat kasang-ayon ng iyong banal na kalooban. Maraming salamat po sa pangalan ng aming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and ever. Tanggapin natin ang basbas at pag-ibig ng Diyos amang nasa mga langit. Biyaya at pagliligtas ng ating Panginoong The Hesus. healing of our Lord Jesus Christ and the union of the Holy Spirit always remain in our hearts and to our households forever and ever. Amen.